So kasama natin ngayon ang spokesperson ng Defense Council ni Vice President Sara Duterte, Attorney Michael Poe. Attorney, maraming salamat po sa pagsama po sa amin ngayon hapon. Any thoughts po ngayong day 3 ng impeachment trial and mga expectations po natin ngayon? Well, unang-una sa lahat, magandang hapon sa inyo, Bombo Jaira, at magandang hapon sa ating mga kababayan. Well, sa ngayon, ang expectation namin is because natapos na yung direct examination kahapon ng prosecution doon sa kay Agent Kalilong ng NBI. So it will be the turn of the defense naman to cross-examine. No? So ano ba yung cross-examination para maintindihan natin mga kababayan? Kasi kahapon nakapaglahad ng testimonya niya si Agent Kalilong. Ngayon naman we will test, of course, the credibility ng witness, ng mga sinabi niya kahapon. So, titingnan natin kung paano yung takbo mamaya, but we are fully prepared for cross-examination. May bagong mukha ba tayo na ipapakita ngayon na tatayo or si Attorney Narvasa pa rin? Si Attorney Narvasa will still be conducting the cross. No? Ngayon, pag umabot naman tayo dun sa isa pang witness, si Agent Lotok, I believe, no? We might have someone else kasi may naka-assign rin sa kanya na counsel. So tingin niyo, Attorney, matatapos nga yung araw yung isang witness lamang or... Hopefully kasi lahat naman tayo ayaw naman din nating tumagal pa ito. So I think syempre kami ang trabaho namin, so may labas, lahat ng gusto naming mailabas sa cross-examination. I cannot give an estimate kung gaano katagal yun, no? But hopefully naman po, we also don't want to, to prolong proceedings for the benefit of the public and even the parties concerned.